Magandang umaga po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito po tayo sa ating pong Grace and Promises Daily Devotion. Ngayon po mga kapatid ay April 29, isa na naman pong araw na ibiniyaya sa atin po ng Diyos. Mga kapatid, tayo po ay magsimula sa isa pong panalangin. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat dahil kami po ay inyong iningatan sa buong magdamag. Salamat po sa biyaya ng kalakasan, salamat po sa biyaya ng kalusugan. Salamat sa lahat po ng inyong ginawa sa aming mga buhay. We thank you also Lord for your protection and even your provisions. Tunay nga po na hindi po ninyo kami pinagkukulang, sapat ang iyong biyaya sa bawat isa sa amin. Salamat din sa aming mga kapatid, kaibigan, kapanampalataya na aming pong makakasama ngayon. Dalangin namin Lord na pagpalain niyo po ang aming mga buhay kasama ng aming kanya-kanyang sambahayan dahil naniniwala kaming lubos na ang iyong mga salita ay hindi babalik ng walang kabuluhan. Ito ay patuloy nagaganap sa lugar na iyong pagsusuguan. Kaya hinihiling namin na isugo po ninyo ang iyong mga salita sa buhay ng bawat isa upang katagpuin ang pangangailangan, Panginoon, ng bawat isa sa amin. Salamat sa iyong mga salita na patuloy pong nag-e-edify, nag-e-encourage at saka nag-e-empower sa amin. Salamat sa iyong mga magagandang salita, Panginoon. Salamat din sa isang araw na naman na inyong ipinagkalob sa amin dahil bilang iyong mga anak, naniniwala kaming lubos na mayroon po kayong panibagong lang biyaya at panibagong lang pagpapala sa bawat isa sa amin sa umagang ito. That's why, Lord, we expect that we will receive today and today is our receiving day. Thank you God, thank you Jesus, and this all we pray in Jesus' mighty name, amen and amen. Good morning brethren in Christ, once again welcome sa ating pong Grace and Promises Daily Devotion. At ang ating pong pagbubulay-bulayan ngayon ay mababasa po natin sa Jeremiah chapter 29 verse 11. Ito ang wika sa Tagalog, ang Biblia, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. And in Amplified Version, Jeremiah 29:11, for I know the thoughts and plans that I have for you, says the Lord, thoughts and plans for welfare and peace and not for evil, to give you hope in your final outcome. Mapagpala po ang salita ng Diyos na ating pong pagbubulay-bulayan ngayon mga kapatid sa Amplified. I know the plans I have for you, a plans to prosper you, not to harm you, a plans to give you hope and future, sa ibang translation. Mga kapatid, by the way, ang author po ng Jeremiah is no other than Prophet Jeremiah. Si Prophet Jeremiah, siya po ay kinakategorian, mga kapatid, o tinagurian bilang crying prophet. Kasi every time that he prophesied against sa bansa po ng Israel, mga kapatid, atin pong makikita na talagang na kumbaga may habag, mga kapatid, kaya he was known as a crying prophet. Alam rin po natin naman na si Jeremiah ay isa po sa mga major prophets na tinutukoy po sa category in the Old Testament, kasi meron tayong tinatawag na 5 major prophets at meron tayong tinatawag na 12 minor prophets, mga kapatid. Kung mayroong pong 5 major, mayroon 12 minors, brethren. At si Prophet Jeremiah or yung Book of Jeremiah ay included po ito, mga kapatid, sa 5 major prophets. At dito, mga kapatid, sinasabi po ni Jeremiah, even though ito po ay para po sabihin natin sa mga Israelites, sinasabi po dito, mga kapatid, na may plano ang Diyos sa bansa ng Israel. Ang plano niya, mga kapatid, is to prosper, hindi para saktan. Bigyan sila ng pag-asa, bigyan sila ng magandang future, brethren in Christ. At ngayon, mga kapatid, ang ating today's message, Grace and Promises,
about God's plan, and which entitled The Plans of God Had for Us. So mga kapatid, tandaan po natin na this morning ay medyo nag-shift na po tayo, tapos na po tayo sa presence, ay dito na po tayo, it's all about God's plan, brethren, para hindi po kayo mabibigla. So every topic natin ay umaabot po yan ng 16, mga kapatid. At nung mga nakaraan natin tinalakay, yun po ay 16 na about God's presence. Ngayon mga kapatid, we are talking about God's plan. Kaya sa 16 na linggo, mga kapatid, it's all about God's plan. And again, our to this message is grace and promises about God's plan, which entitled The Plans of God Had for Us. And our to this grace and promises about God's plan, in which we need to agree, believe, claim, and declare. As what I repeatedly say, it is not sufficient for the word. Natin lamang po ito pakinggan at ito ay atin lamang basahin. Kailangan sinasang-ayunan ho natin ito, mga kapatid. Hindi lamang po kayo nanonood riyan, kundi nag-a-agree ho kayo, nag-i-amen ho kayo. And then sinasampalatayanan po ito na nananampalataya tayo na mangyayari sa atin. And of course, inaangkin natin na mangyari rin yan sa akin yan, Lord, like that. At dinideklara ho natin, yung parabang sinasabi ngayon, ang ating pinag-aaralan about the plan, idideklara natin, thank you God sa iyong mga plano sa akin. Ganun po mga kapatid, kasi nakakalungkot po sa ating panahon na mga tao nanonood nga hanggang nanonood lang. Ang tanong, are we agreeing? Are we believing? Are we claiming? Are we declaring? So yun po, mahalaga yan mga kapatid. So again, we have to agree, believe, claim, and declare sa ating pong mga tinatalakay, mga kapatid. At this point of time, we are going to tackle at ating pong i-acronym ang salitang praises. Praises, P-H-R-A-S-E-S. First point, he planned to give us prosperity. Ang binanggit kanina sa ating binasa, mga kapatid, sabi ng Bible, I know the plans I have for you, a plans to prosper you, a plans to give. Gusto ko i-emphasize ang salitang give, a plans to give. So mga kapatid, itong mga plano na ito ay ang Diyos ang magbibigay sa atin. We are not the one doing our efforts, kundi God is the one who is making a way para po mapangyari ito sa ating mga buhay. Again, even though these are, sabihin natin, promises, or these are God's plan to the nation of Israel, but the God of Israel is the same God that we serve, brethren. Kaya it can be also God's plan for us. Kaya wag po natin, kasi alam nyo po, ang dami na po ngayong mga tao na parabang sabihin natin masyadong critic, masyadong sinasabi natin mga kapatid, masyadong sabihin natin skeptic, nasasabihin nila, yung Jeremiah 29:11, di naman para yan sa atin, para sa mga Israelita yan. Tama po mga kapatid, but again, the principle of this word is pwede ho natin kunin. Ano ang principle? If God has a plan to the nation of Israel, I firmly believe sa atin na mga anak ng Diyos, born again Christian, mananampalataya, may plano din ang Diyos sa atin. Kaya we cannot deny the truth, brethren, that God has a plan sa buhay po natin. And again, we are now going to acronym the word praises, P-H-R-A-S-E-S. At ito nga po, it is not by our own efforts, it is by God's way, brethren. Siya ang gagawa ng kapamaraanan, kasi He planned to give us. Kaya first point natin, He planned
He planned to give us prosperity. Ang Diyos ang nagplano para tayo, mga kapatid, makaranas ng prosperidad sa buhay. Ano po ang prosperidad, mga kapatid? Kasaganaan na bumuti tayo, kaginhawaan. Yan, ang mas accurate, kaginhawaan. May plano ang Diyos sa atin na mga anak ng Diyos, born again, Christian at mananampalataya, na tayo ay makaranas ng kaginhawaan. Wala naman pong tao na hindi ho naghahangad ng kaginhawaan. We all need kaginhawaan or prosperity, brethren. But praise be to God, ang kaginhawaan ay bahagi sa plano ng Diyos sa atin, and He will give it to us. Kaginhawaan sa ating buhay, kaginhawaan sa ating pamumuhay, kaginhawaan sa ating ipinamumuhay. So everything, mga kapatid, yan ang plano ng Diyos sa atin. And then second point, He planned to give us hope. Mga kapatid, tandaan po natin, kung ang dying world ay mayroon din silang dying hope, tayo, mga kapatid, ay mayroon tayong living hope. Kasi ang ating tunay na pag-asa ay ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya kapag tayo ay may Kristo sa buhay, mayroon tayong pag-asa sa buhay. At ang pag-asang ito ay buhay, mga kapatid. Ibig sabihin, it will come to pass, mangyayari, anuman ang ating mga inaasahan. If we are expecting na tayo ay magtagumpay, if we are expecting, brethren, na gumanda ang buhay, then we will have it. Why? Because we have Christ, and Jesus Christ Himself is our hope. That's why we have a living hope. And third point, He planned to give us rest and peace. Kaya nga, di ba, mga kapatid, huwag po ninyong ipagkakamali. Pag sinasabing rest, it is not just for the dead people. Ang rest can be also experienced kahit tayo ay nabubuhay. Kaya nakakalungkot, ano, kung kailan mapatay, doon ilalagay na rest in peace. Pero mga kapatid, kahit tayo nabubuhay, pwede tayong magpahinga sa kapayapaan ng Diyos dahil may Panginoon tayo. Remember na sinabi ng Lord, "The battle is mine. I will fight for you. Your problem is not yours, it's God's." So what will be our part, brethren? Of course, resting in the presence of God, resting in the promises of God. Kaya may plano ang Diyos na tayo ay mabigyan ng kapahingahan at kapayapaan. Kaya sabi po dito, mga kapatid, we will experience rest and peace. And of course, fourth point, He planned to give us abundance. Alam nyo po, ang ganda ng, kung babasahin lang po natin ang maraming translations, iba-iba po ang sinasabi ng bawat translation. At kung pagsasamasamahin ho natin itong aking sinasabi ho dito, kulang pa ho ito. Kaya He planned to give us abundance. Kaya nga, di ba, kung ating pong maalaala ang John 10:10, sabi ng Bible, He came to give us life, an abundant life, a full life, a satisfied life. Kaya ang gusto ng Diyos na buhay po natin, buhay na masagana. Dahil ang buhay na masagana ay magiging pagpapala tayo sa iba. Kasi our God is not the God of enough. Our God is the God of more than enough, meaning the God of abundance. Gusto ng Diyos na sa lahat ng aspeto ng buhay natin, tayo po ay managana, mga kapatid, at sa lahat ng aspeto natin, tayo ay sumagana. And of course, brethren, fifth point, He planned to give us success. Alam nyo po, mga kapatid, nobody can promise na wala pong obstacle, walang hindrances, walang magiging challenges. Mayroon at mayroon yan. Kaya lang, mga kapatid, ang Diyos ay may plano sa atin na tayo ay bibigyan niya
ng tagumpay sa bawat hamon na ating kinakaharap sa buhay. Kaya nga sabi ko nga, how we can declare that we are victorious kung wala tayong pinagdadaanan na battle. Kaya nga po nasasabi natin tayo ay victorious kasi nagtagumpay tayo sa isang digmaan. You cannot declare, even in the Old Testament, even the soldiers cannot declare that they are victorious unless first they went through sa tinatawag po nating battle. Tayo rin po ay meron tayong battle in life. Hindi man po ito physical, but we have battle spiritual. Naandyan pa ho ang mga evil spirits. Naandyan pa ho ang mga demons. At itong mga demons na ito, hindi po ito nagpapakampanti-kampanti lang. Ginagawa nila ang lahat ng mga kaparaanan just to hinder us, brethren, para hindi makaranas ng kabutihan ng Diyos. But praise be to God, one of the plan of God for us, He will give us success in every battle that we are facing, brethren. Kaya tulad ngayon, humaharap po tayo ng crisis, humaharap po tayo ng hamon. But put in mind, mga kapatid, na may plano na ang Diyos sa atin para tayo ay magtagumpay. We are not destined para mag-fail, brethren. We are destined to succeed. And sixth point, he planned to give us eternal salvation. Tandaan po natin, ang gusto ng Diyos, hindi lang po yung daily salvation ang ating maranasan. Yes, we admitted that every day ng buhay po natin, mayroon po tayong daily salvation. Niligtas tayo sa sakit at karamdaman, niligtas tayo sa kapahamakan, iniligtas tayo sa karahasan, iniligtas tayo sa kasamaan. So day after day, nariyan ang salvation ng Diyos. But beyond that, God has a plan to give us eternal salvation. Kaya nga binabanggit ng Bible, mga kapatid, mayroon tayong eternal life kasi hindi lang buhay ang ibinigay ng Diyos sa atin dito sa lupa, maging ang walang hanggang buhay ay ibinigay din po sa atin ng Diyos. So, He planned to give us eternal salvation, brethren in Christ. And of course, last point, He planned to give us security at ang binanggit kanina sa Amplified Welfare. Alam niyo po ba na walang plinano ang Diyos kundi sa kapakanan ng bawat isa sa atin? Walang ibang plinano ang Diyos kundi sa ikabubuti natin? Walang ibang plinano ang Diyos kundi sa ikauunlad at ikalalago natin? Mga kapatid, lahat ng plinano ng Diyos is for our welfare. At ito pong welfare na ito is our security, our daily security. Salamat sa Diyos dahil ang iniisip niya ay ang kapakanan po ng bawat isa sa atin. If we could remember, sabi nga ni David, "Who am I, Lord, that you are so mindful of us or of me?" Pag sinasabing mindful, God is so mindful to us, God is so thoughtful to us, wala siyang ibang iniisip kundi ikaw, ako, tayong lahat because He loves us so much. To sum up of our to this message, brethren, grace and promises about God's plan which entitled The Plans of God Had for Us. And our today's grace and promises about God's plan in which we need to agree, believe, claim, and declare, we tackled at ating pong inacronym ang PRASES. P-H-R-A-S-E-S. First point, He planned to give us prosperity. Second point, He planned to give us hope. Third point, He planned to give us rest and peace. And fourth point, He planned to give us abundance. Fifth point, He planned to give us success. And sixth point, He planned to give us eternal salvation. And seventh point, He planned to give us security and welfare. And these are the acronym of PRASES: prosperity, hope, rest or peace, abundance, success, eternal salvation, security or welfare, brethren in Christ.
ganun po mga kapatid, because God is good, whatever He planned for us are all good. Tayo ay magpasalamat sa Panginoon. Lord, we do appreciate your good plans to us. Salamat dahil wala kayong pangit na plinano sa amin, kundi pawang mabubuti po ang inyong plinaplano po sa amin. Dahil sa kami ay yung mahal, ang hangad mo lamang ay ang mapabuti kami, ang mapaganda ang aming buhay, ang mapaunlad ang aming buhay. Salamat God, because your plan God, you planned to give us prosperity, hope, rest and peace, abundance, success, eternal salvation and security, and these are all for our welfare, O God. Thank you, Panginoon, dahil napakabuti mong Diyos, napakabuti mong Ama. Patuloy po ninyo kami pagpalain spiritually, intellectually, emotionally, physically, materially, and financially in all aspects of our lives. Salamat din, Panginoon, sa aming mga kapatid na may mga negosyo. I-bless nyo po sila continually. Sa aming mga kapatid na nagtratrabaho, i-bless nyo po sila continually. Sa aming mga kapatid na nag-aaral, i-bless nyo po sila continually. At sa aming mga kapatid na nasa kanya-kanya lamang tahanan, i-bless nyo po continually, dahil wala po kayo, Lord, mga anak na hindi mo pagpapalain. Dahil sa bawat araw, mayroon po kayong laang biyaya at pagpapala sa amin. Thank you for this wonderful day that once again you have given to us, dahil Lord, tatanggapin namin ang iyong panibagong laang biyaya at panibagong laang pagpapala sa amin. That's why sa buong araw na ito, kami na naman po ay magiging successful, prosperous, victorious, triumphant, favored, blessed, at sa lahat ng plano mo sa amin ay patuloy na magmamanifest. The reason why you always blessed us, because you wanted us to be a blessing to everyone. Una, sa aming mga buhay. Pangalawa, sa aming mga pamilya. Pangatlo, sa kanya-kanya naming iglesia. Pang-apat, sa kanya-kanya naming komunidad. At panglima, sa lahat ng taong aming makakasalamuha. Lord, patuloy po namin tinataas ang bansang Pilipinas. Philippines, Lord, is a blessed nation, and marami ang magpapasalamat sa iyo, because idideklara ang bansang Pilipinas a COVID-19 free country, God. Salamat dahil pinawalan mo na ng visa, pinawalan mo na ng kamandag, pinawalan mo na ng karapatan, pinawalan mo na ng kapangyarihan ang coronavirus, dahil sa tinapos mo na gawa sa krus ng Kalbaryo. It will no longer infect people, God. Salamat, Jesus. Salamat, Lord. At itinatas po din namin ang mga pamilya na mayroon po silang mahal sa buhay na na-infect, God. Lord, I declare na patuloy po ninyo silang pagalingin, palakasin sa ayon sa iyong biyaya at sa tinapos mong gawa, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, sa iyong kabutihan at katapatan sa aming mga buhay. At salamat sa protection mo sa amin, because we are well covered with your precious blood, surrounded with your holy angels, and we are bearing your powerful name, God. Salamat, and this is our prayer in Jesus' name. Amen and amen.